Hello mga ka-JR, ito mayroon tayong brother DCP T710w palit printer head mga ka-JR. Yan, video natin po mga ka-JR. Tapos ito po yung ipapalit nating head mga ka-JR. Oh. May plastic pa, wala pang kamansa-mansa, wala pang ink. Ayan mga ka-JR. Ayan mga ka-JR, yung luma. Ayan. Malipad ito pag ilinipat yun eh.
Bagong palit kasi mga ka-JJR yung head, printer head. Kaya kailangan bago kayo mag-test print, cleaning nyo muna. Kasi wala pang ink eh, para pumasok na yung mga ink. Lumaloy na yung mga ink doon papunta sa head. Kaya yan, ink flushing muna tayo, cleaning. Yan, tapos na siya mag-cleaning mga ka-JJR. Bali, mag-nozzle check na po tayo para para matry natin yung printer head kung okay na. Nakapag-cleaning na tayo. Nozzle check tayo, menu, maintenance, okay, tapos start. Yan, okay na mga ka-JJR. Yan. Okay naman yung head. Okay. Thank you mga ka-JJR. Ayos. Okay, bagong-bagong head. Kaya ano, tama-tama. O, ganun lang magpalit mga ka-JJR ha. Thank you po. Maraming salamat.